good Welcome back to my channel. So for today's video guys, ay kwentuhan tayo. Dahil ako ay isang OFW before na nagtatrabaho sa Bansang Taiwan. So kung ikaw ay may planong mag-apply at magtrabaho sa Bansang Taiwan, panoorin mo ang video na ito. So i-share ko lang sa inyo guys ang aking mga karanasan sa aking pagtatrabaho at pag apply sa Bansang Taiwan. Ako ay isang factory worker guys sa ASE sa siyudad ng Kaohsiung. So yan ay southern part ng Taiwan. So I worked there from 2003, then 2006 umuwi ako, tapos bumalik na naman ako 2008 at umuwi 2010. So I worked there for 6 years. So guys, mag-share lang ako sa inyo ng mga tips na dapat niyong i-consider kung gusto niyong magtrabaho sa bansang Taiwan, especially sa first timer. So, first tip guys is dapat mag apply kayo sa mga agency na legal, yung legit talaga. So, i-check niyo talaga sa SEC kung active at registered siya guys. Kasi yung ibang agency, expired na pala yung registration nila. So, be careful ka talaga na aware ka na active at saka nagpa-follow yung mga agency nyo sa mga protocols and SOP ng government para legal yung pag-alis nyo sa bansa natin. So, second tip guys is magdala kayo ng mga jacket or makakapal konti na mga damit dahil malamig doon sa Taiwan. Kahit nga yung Kaohsiung, parang bagyo yung weather niya kasi mas mataas siya sa atin, di ba? So malamig yung weather doon. Pero may mabibili naman kayo doon na mga sale or ukay-ukay na mga damit. So, 'yan lang guys. Kung ikaw ay lamigin, so kailangan magdala ka na ng damit or jacket para maprotektahan ka sa lamig or weather doon. Third tip guys is dapat maging friendly ka sa mga Pilipino doon at saka sa mga Taiwanese yung magdadala sa inyo yung mga agency na nandoon na sa Taiwan. Maging friendly kayo guys. Kailangan matuto kayong magsalita sa Mandarin kahit pa konti-konti. So yan, i-goal nyo talaga na matuto kayo sa language nila. Dahil kadalasan yung mga tao doon hindi marunong mag-English. Mag-sign language, okay mga friendly ang mga Taiwanese. Meron namang masungit, just like din sa atin. Pero, mandali lang din silang i-approach. Pero, mas maganda kung marunong tayo magsalita sa kanilang dialect. Dahil mas mainam na marunong tayo sa salita nilang Mandarin para spontaneous yung communication nyo sa kanila. Especially, pag nagtatrabaho na tayo sa factory, you need to be alert sa mga instruction nila guys dahil strict sila to follow sa mga guidelines sa mga SOP sa loob ng factory so kailangan maging obedient tayo guys para magustuhan tayo ng ating mga supervisor mga line leaders fourth tip guys is dapat maging friendly tayo sa ating mga kapwa Pinoy na mga kawarkmate or kadormate dahil yun ang magiging guide mo sa iyong trabaho at sa iyong pamumuhay dyan sa bansang Taiwan. But be careful guys sa mga Pinoy kasi yung iba, di ba iba-iba naman tayo ng mga ugali, just observe guys kasi makikita mo naman yan kung sino ang mga good and trusted na mga Pinoy. So observe lang guys. So you need to ask God guys to guide you and to give you a good and trusted friend sa iyong pamumuhay at pagtatrabaho sa bansang Taiwan. Fifth tip guys, kung saan kayo ilalagay na dorm or apartment yung accommodation nyo for sleep, dapat mag-observe tayo ng respect guys sa ka-roommate nyo. Dahil iba-iba yung ating shift. May nag-work sa morning, may nag-work sa gabi. So, iba-iba yung rest time or sleeping time ng ka-workmate natin. So, kailangan hindi tayo maingay. Six tip guys, pag may sahod na tayo guys, ang sarap ng pakiramdam magkaroon ng malaking sahod. So, ang aking advice sa inyo guys is careful tayo sa kinakain natin. Dahil noon, pagpunta ko ng Taiwan, 60 kilos lang ako. Pag uwi ko, ay nako, lumaki ako ng todo. Dahil kahit ano ang kinakain ko, dahil sa ating sahod na malaki, so na-afford mo na ang mga masasarap, matatamis na mga pagkain. So, careful tayo, watch tayo sa ating diet, guys. Para maintain natin ang good health. Kasi pag tumatanda na tayo, mahirap na ang pag-adjust ng ating weight. So, if you are health conscious guys, so watch your food guys. Sa bansang Taiwan guys, masasarap ang food nila guys. So, careful tayo guys sa ating mga ino-order. So, kung ano lang yung kaya natin kainin, yun lang ang i-order. Huwag na yung sobra. At ka related sa tip na ito, ang purpose natin pagpunta sa Taiwan is makatulong tayo sa ating pamilya. Kung ikaw ay may mga anak na para sa pang tuition nila at mga gastusin sa bahay sa atin. Pero kailangan maging careful kayo guys sa iyong gastusin sa Taiwan dahil maraming temptation. So careful kayo paano nyo i-spend yung pera ninyo. So hindi lang more on gadget or mga ano yung uso, dapat maglaan kayo ng savings para sa future ng family niyo. Dahil ang pag-work natin sa Taiwan is contract lang. So, hindi forever. So, kailangan yung pinaghirapan nyo everyday doon, may goal kayo na mag-ipon para kung mag-for good na kayo sa Pilipinas, hindi kayo mahirapan na mamuhay balik sa Pinas dahil may ipon na kayo. Seven tip guys is all about utang. So, huwag tayong mangutang kung hindi natin kayang bayaran. At saka, huwag nating ibenta yung ating ATM dahil sakit oh, no. sa ulo yun, guys. At saka, huwag tayong sa mga bagay na hindi natin kailangan. So, yung bilhin natin yung need lang natin, hindi yung wants. At saka, huwag kayong mag guys, sa mga friends no, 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 no. na or co-maker. In terms sa utang dahil hindi natin alam yung situation nila. So para hindi tayo magtatrabaho na may utang, careful tayo doon. So watch our expenses, guys. Eight tip, guys, is sa mga married or single na mga individual na pumupunta sa bansang Taiwan, careful tayo, guys, kung may nang liligaw sa atin doon dahil yung iba, kahit married na sa Pinas nagpaka-single na doon So, kailangan kilalanin nyo kung gusto nyo makipagrelasyon So, kung ikaw naman ay isang married na huwag nang makipagrelasyon Be loyal to your husband or wife in the Philippines para yung blessing ni Lord nasa sa inyo kasi yung nangyayari sa iba nakikipagrelasyon yung iba nga, both married na, nakipagrelasyon na, pag nagtatrabaho sa ibang bansa, pag uwi, sira na yung marriage nila. Or baka yung inuwihan nila, ganun din ang ginagawa. So, kailangan guys, na yung mag-asawa, dapat mag-usap ng masinsina na maging loyal. Kasi yung ginagawa nyo, yung sacrifices nyo, para sa future ng family nyo at anak nyo. So, be loyal to your spouses. Kung single ka, Huwag kang magpatem sa mga married. So, choose your partner wisely. Ninth tip guys is, i-enjoy nyo guys kung may mga tour kayo guys, company tours. So, i-avail nyo yan guys. Kung may chance kayo na gawin yun, gawin nyo na. Kasi once lang natin maranasan yun guys para ma-enjoy nyo yung nature, yung tourist spots ng bansang Taiwan. So, 10 tip ko guys is dapat maghanap tayo ng church na magiging food natin sa spiritual life natin guys. So, kailangan natin yun guys dahil malayo tayo sa ating family. Wala tayong ibang kakapitan kundi ang Panginoon lang. So, para may guidance tayo, may blessing tayo guys. So, find your church, yung Bible-based guys para lumago tayo sa ating buhay spiritual. So that's it for today guys. I hope you learned a lot from my tips guys bilang XOFW ng Taiwan. So I hope nakakatulong to sa inyo especially sa first timer na may planong pumunta at magtrabaho sa bansang Taiwan. Pasensya na guys at maingay yung aking background. Anyways, if you like this video guys, give it a thumbs up and click subscribe and paki pakipindot sa notification bell para ma-notify kayo sa next upload ko guys. That's it for today guys. Thank you again for watching. Have a good day. Get blessed. Bye!